Advance ako mag-isip. Sexual. Ang ako kurumbana, dili ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. Horror. Sino yung kasama mo? O droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong buntag, idol! Ako, si Tito Bong! Ate Chrissy! Hello, Tito Bong. Hello! Kamusta ka dyan? Ganyan lang Kumain ka ba? Ganyan lang ba kaikli ang pag-hi hello mo sa akin? Nakakapagselos ka. Oy, ano ka ba? Ganun talaga mag-hello kapag comfy ka na. Tayo. Dahil dyan, oras na para i-say hi, hello mo ang iyong pinakamamahal na ayoko nang i-mention. Gusto ko ikaw ang mag-mention. Ay nako, kahit na nagtatampo ako dyan sa Pangulong Dagong na yan. Kasi paulit-ulit niya minimension yung mga to all the girls he loved before. Okay lang, loves na loves ko pa rin siya. Let's all welcome my one and only Pangulong Dagong. Mayong buntag udto, Pangulong Dagong. Maayong udto, Luzon, Visayas, Mindanao, and lahat ng mga kababayan natin nakatutok. Tito Bong, Ate Chrissy, magandang tanghali po sa inyong lahat. Mayong tanghali po. And most especially, Ayan na naman tayo eh. Silos ka talaga, Ate Chrissy. pasensya na ma'am, hindi ko talaga sila pwedeng kalimutan. It's okay. It's okay. Ba't pa nagiging kambing ka na, Ate Chrissy? Alam mo, Tito Bong, meron kasi akong lahing kambing talaga. Kaya pala hindi, Bakit mo ko tinatawan? kaya pala hindi naliligo Bong. Yung kambing. Hindi si Ate Chrissy. Bakit? Naamoy mo ba? Si Ate Chrissy. Hindi, yung kambing. Kaya ayaw kong tumabi dyan. Sa kay Ate Chrissy. Hindi, si kambing. Anyway, let's begin. Oras na, Ate Chrissy, Pangulong Dagong at Tito Bong para sa iba't ibang klase ng inyong mga sumbong. Unang sumbong, isumbong ko lang po sana ang gumawa ng aming bubong. Bakit? Ang ingay-ingay po kasi ng aming bubong. Peter po ito ng Bacoor, Cavite. Para hindi maging maingay, karton ang ilagay nyo. Eh, paano yan kung mabasa tuwing bagyo o tag-ulan, Pangulo? Basta, at least hindi maingay. Yan, ang reklamo niya. Oo nga naman. Next. Isumbong kay Pangulong Isa pang Dagong. sumbong, Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang po yung alagang tuta ng mekaniko namin. Bakit? Lagi na lang kasing nakasunod sa akin kahit saan ako magpunta. Kahit sa pamamalengke, may tuta. Kahit gusto kong iwasan siya, sumasama pa rin talaga. Ano po ba ang nararapat kong gawin? Si Andoy po ito ng Metro Bus. Alam mo kasi, Doy, gustong-gusto ka ng tuta, Doy. Pasensyahan mo, alam mo, the puppy, meron kasi siyang tinatawag na puppy love. Oh. Naghahanap siya ng pag-aaruga ng isang ama. Eh, nakita niya nga kamukha kayo. Kaya sinusundan ka ng tuta. Akala niya, itong mekaniko na ito, papa ko yata ito. Pero, Kakaloka. kaya sumusunod yan. But in fairness, cute naman. Yung tuta. Hindi yung mekaniko. Di ba pag gumagawa sila, ang dungis-dungis ng ilang mga
Kamay? Yung mekaniko? Hindi, yung tuta. Ayun ang nipis ng balahibo. Ng tuta. Di ng mekaniko. Napapanot na pala. Yung mekaniko. Di yung tuta. Ipag-room. Naging pagod pa naman yan. Yung mekaniko? Yung tuta. Ipag-room ko yan doon kay George Simeon para maganda yung buhok balahibo niya. Yung buhok ng tuta. Hindi, yung mekaniko. Anyway. Next. Ang dami pa namang garapatan yan. Ng tuta? Nung mechanic. Babae, pag ikaw ay magpagawa sa kanya, hindi ka niya tatanggapin. Mekaniko? Hindi, ng tuta. Pag masira yung pinakamamahal na tricycle, hindi niya ayusin yan. Ng mekaniko? Ng tuta. In fairness, hybrid pa naman yun. Yung tuta. Yung mekaniko. Next. Nakita ko yan Isumbong kinakain kay yung kaning baboy. Yung tuta? Mekaniko. Okay. Next. Isumbong kay Pangulong Isa bang sumbong, Ate Chrissy? I-shoot mo na! Okay, the sumbong is from Joyce Ann Magallanes. Go ahead. Good morning, Panguling Dugong. Tito Bong and Ate Chrissy. Isusumbong ko lang po ang asawa ko na Bakit? parati na lang naghihinala. Oh. Napakaseloso. Nakakainis. From Cavite. Joyce, relax lang, ma'am. Ganito yan. Pag ang lalaki siloso, hindi yan gwapo. Kasalanan mo yan, Ma'am Joyce. Bakit ka naging maganda? Kaya silos na silos yan. Okay, next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, Ate Chrissy, lubos-lubusan mo na! Okay. Another sumbong is from Gladys Vergara, Angkaya. Isusumbong ko lang po, Pangulong Dagong, Tito Bong, and Ate Chrissy, itong... wait lang, nawala. Asa na yun? Pagklaro di mo. Ay nako, gumalaw eh. Anyways, ito na lang. From Laura Sharpe Ramirez. Isusumbong ko lang po sa inyo, ito pong Ano yan? gumagawa ng slide video para sa mga babae niya. Oy, sino yan? Sino yan? Na hindi po kayo sinasama. Pangulong Dagong. Sino ba yan, Pangulong Dagong? Mukhang ang dami mo nang binabahay. Nako. Anong ginagawa niya, Sino ma'am? to? Slide video ng... Na mga babae daw. Okay, please give me your contact number kasi Sino yun? magpagawa din ako ng slide video ng aking Parati mo na, Sinasabi ko na nga ba eh. parati mo na talagang pinagsiselos si Ate Chrissy, Pangulong Dagong. Hindi, Ka pa rin talaga nakaka-move. slide video lang naman ang gusto ko. Okay, next. Isa bang sumbong? Kay Pangulong Dagong. Hi, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Yes. Ako pala si Engineer Ristel Azor. Birthday ko kasi ngayong araw na ito. Kaya lang po, wala po kasi akong handa dahil naka-MECQ tayo. Ano po ba ang nararapat kong gawin? First and foremost, engineer, happy last birthday. For this year. For this year. Well, ang importante, engineer, ang mahalaga. Kahit wala mang handa, ang importante, healthy. And I thank you. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong mula naman sa tawag sa ating mobile phone? Hello, Idol, what is your name? Hello po. Anong pangalan mo? Si JR Lota po. JR. Saan? Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong. Isumbong ko lang po yung mga kabataan dito. Saan yan? Dito po sa Pagasa Street. Saan nga? Tetay po. Taytay, bakit? Kasi po, tuwing madaling araw, ang iingay, nagsisigawan pa.
Oy. Wala bang curfew dyan? Hindi naman po yata napapansin ng barangay. Alam nyo, ganito yan. Ang curfew nyo kasi dyan, nilagay nyo curfew para sa mga tanod. Huwag nyo bigyan ng curfew ang tanod. Kasi ayaw nang lumabas ng tanod kasi may curfew daw. Kaya yung kabataan tuloy ang nakakalabas. Ha? Palitan nyo yung ordinansa nyo dyan. Ang kabataan may curfew, ang tanod wala. Salamat. Isa pa ang sumbong Mga mula lapad. naman dito sa ating tawag sa ating telepono. Hello, idol, pangalan? Hello po. Hello, sino to? Magkiklaim ka ng pera? Seryoso Bakit siya siya. umimigay ng pera? Babae po siya, Ate Chrissy, at mukhang seryoso ang ating caller. Babae mo yan, no? Anong pangalan? Sino to? Miyuni po, ng New Manila. Miyu. Yun ba yun? Yung parang kanta? Miyuni po, Miyuni. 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 Mione. Miyuni. Ano ni? Mione, Ano ni? babay. Miyumi. Miyuni. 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 Miyuni po. Baba mo na yan, Mione. Bakit din na lang ginawang mayonnaise? Mione, bago pa kita masabunutan. Relax lang, ma'am. Hindi pa nagsumbong. Miyuni, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong Miyuni. Pangulong Dagong, isumbong ko lang po ang aking pinsan. Bakit? Kasi po, Pangulong Dagong. Oh. Anong pangalan ng pinsan mo? Uy! Naghang. Miyuni! Ayun na. Parang may nangingiliti sa kanya doon, Pangulong Hindi. Dagong. Alam ko na. Hayaan mo na siya. Umabot yung palad ni Ma'am Chrissy doon. Nasampal. Kaya tumigil. Ma'am, please, wag niyo munang i-threaten ang ating callers, ma'am, na babae. Ayoko. Wala naman silang masamang intensyon. Di pa pwede. Wala silang masamang intensyon. Masarap na intensyon Bawal. lang. May follow-up sumbong dito mula sa chat ni Medica Gato Jade. Go ahead. Sabi niya dito, isusumbong ko lang yung caller nyo na si Miyuni. Bakit? Bakit parang ang sarap niyang hampasin dahil binagsakan kayo ng telepono, Pangulong Dagong? Hindi. Nakakaloka na talaga siya. Hindi kami ang binagsakan. Siya ang nabagsakan. Wala. Ito, hello. Hello. Magandang umaga, idol. Hindi lang. Ayaw niyang Ito. Pangulong Dagong. Ang babae na naman. Hello, nag-orasyon ka na, mamaya pa. Sino to? Easy po, ng Pasay. Daisy. Tama? Kapangalan to nung nilalandi mo, Pangulo. Daisy 8, 19, pila edad. Ilang taon? Huwag niyo na pong itanong. Mahalata naman, mahalata. Daisy, go ahead. isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, isusumbong ko lang po itong pamangkin ko. Bakit? Kasi kahapon nakakuha ng pera sa shop. Di nag-order ng fried chicken sa Food Panda. Tapos? Di dinero ko naman. Baka naman. Meron dyan. Ay, bigla ba namang hindi ako pinansin? Kasi sumigaw ka kasi ng sumigaw. Ayaw niya ng sumigaw ka kasi marami ang makakaalam. Mauubos ang kanyang sap. Dapat sinikreto mo. Hindi, baka naman. Gusto niya, bikini man. Ganyan. Ganyan magsiliti. At dami mong alam. Ganyan magsiliti. Bikini man. Magpakiin kinimin ng fried chicken. Ganyan. Ha? Bye. Bikini me. Hindi kasi naglalambing ka. Pag naglambing ka, ang paglambing niya parang may halong alam mo yung nag-threaten, sa Tagalog yan, Bong? Ma'am? Treatin. Yung tinitreaten ka, parang may Binabantaan. parang may pagbabanta.
Stay, baka naman. Narinig ng iba. Di na silos, di hingi din. Sekretuhin nyo. Psst, bikini min. Pihingi ni min ng fried chicken at milk tea. Ganoon. Isa pa ang Next. sumbong. Hi, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Yes. Ako pala si Ruth Verhel. Yes. Isumbong ko lang po yung delivery boy ng cake in tub namin dito. Bakit? Grabe, sobrang sarap ng cake at ang gwapo ng delivery boy. Kasing yummy niya ang cake na dineliver niya. Ano po ba ang nararapat namin gawin sa kanya? Dito na ba namin siya patitirahin sa laundry shop namin? O iuuwi na lang namin siya sa bahay para matikman din namin? Well, Gusto ko rin tikman yan. yung cake. Yung delivery mo. Alam mo, Ate Chrissy, dito ko talaga natansya na mahilig ka talaga sa mga riders. Mahilig talaga sa mahilig talaga sa malaking cake. Ito. Ay, nako. Alam mo, ganito yan. You have your option. Patirahin or pauwiin. Well, it's up to you. Kasi yung cake niya, pag naubos yan, hindi na yan masarap. Well, I have to admit, gusto ko ring tumikim Ng cake. ng delivery boy. Ate Chrissy. Hindi, iwas na ako dyan kasi Hindi ko kinaya. baka ma-diabetes ako. Iwas ka na sa cake. Hindi sa delivery boy. Alam mo, gusto ko ring makilala yan siya sa personal. Yung delivery boy, Hindi, yung cake. huwag ka mag-alala, padalhan kita, Bong. Ng cake. Ng delivery boy. Kailan? Sana chocolate Kailan? flavor. Excited. Sana chocolate flavor. Yung cake, Yung delivery mo. ay nako, sige. Mabuang na ako. Mabuang na ako sa kanya. Sa cake? Hindi, sa delivery boy. Sige na, mag-ano na tayo. Ay, nako. Nahingal ako. May nakapatong na kandila. Sa cake. Hindi, sa delivery boy. Tanggalin mo na ang ribbon. Lang cake. Hindi, ng delivery boy. May ribbon. Para maghihigot sa tuli. Okay, orasyon na ta. Oras na mga idol para sa ating iba't ibang klase ng mga paorasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Maayong adlaw sa mga kakain ng cake. Hinay-hinay lang para hindi ma-diabetes. At sabay-sabay bigkasin ang Onod, bakag, onod, boto, laman, boto. Onod, bakag, onod, boto, laman, boto. dito na yung mga mahihilig sa cake, sila Lucas, Antonio Cunanan, at lalo na si Monique Sorca, Jobert Bertudaso, happy birthday kay Risa Doroy, at si Noriel at Risa Agpalo dyan sa may Itlogan. Diyan sa may Itlogan sa Nibaliches. Lalo na raw ang kanilang dealer ng itlog ng Pogo na si Joel Parungaw ng Bulacan. Maliit yan. Nagkainamen. Ang liit daw ng itlog ng Pogo ni Joel. Beke naman.
Bacon naman, gusto naman. Bacon naman, may basic ang itlog. Sa lahat ng mga nag-celebrate ng birthday ngayon, especially kay Mami Francesca Villegas, ang ina ni Mary Ann Villegas, lahat ng mga Azor family dyan sa San Juan City, si Engineer Ristel Azor na walang handa sa birthday, si Ronald Joven Azor, ang kanyang kapatid na bortang-borta ang katawan, si Mami Mariz Azor na milyonarya, maging sister niya na si Rose Del Azor at si Daddy Azor. Ang kulay nyo ay Azor. Go ahead, madam. Paorasyon kay Marita Valdez Dialde, natawa ng tawa daw kahit nananahi. Paorasyon din kay Makamatahi ang bibig. kay Mondina Arriba, at kay Joy Kumanga. Paorasyon din sa lahat ng Team Puyaters, Ay, nako. lalong-lalo na Matulog na nga kayo. Calabars, Marvin, Shine, Kath, M.A. Stella, Patricia, Clark, pati na rin kay Ordas Jolfo, Alvin Arado, Gladys Angkaya, at kay Antonio Cunanan. Mag-ingat ka, Antonio Banderas. At sa lahat ng mga membro ng Dides Dagong Disciple Squad, lalo na si Tansong Rolion Juliet, George Simeon, at si Christine Lola Clotilde, at si Janjan, at si Bibi Kiro, na mag-birthday bukas. Mag-ihaw daw si Tansong og kambing nga naibang. Sa lahat ng mga tropa ni Mami Imelda, sa lahat ng mga Calextro family, ang iyang anak na hanggang ngayon hindi pa tumitigil sa pakikinig sa atin, si Baby Kasi Samantha. hindi pa naman tayo tapos. Sa lahat ng mga babies out there, especially kay JM Pasha, at sa lahat ng mga kabataang Pinoy na walang magawa kundi magtitinda para isulong ang pagtulong sa mga magulang. Ano ba yan? Nagtitinda o nagrarally? May mga pagsulong ba? Mga tindera o tindero diha sa palengke sa Baliwag sa Bulacan, especially sa mga tropa ni Meds, Kamasis, Konsulta. Magpakonsulta ka na. Ma'am Lorraine Flores, Atinida, Kuya Sak at si Uno, lahat ng mga drivers natin, private vehicles only dahil bawal pa sa MCQ ang mga public utility vehicles. Kaya mag-ingat kayo mga drivers, pahinante, konduktor, doktor, nurses, medtechs, passenger, manager, hostess, masahista, security guard, Labandera. Happy birthday din sa anak ko na si Princess at si Rosero family na laging nakikinig. Ako pala si Aquino Diaz Rosero Jr. Mangimbita ka sa birthday, ha? Oras na para sa ating last talk, featuring Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Go ahead. Last talk, Pangulong Dagong, langit o lupa? Doon muna ako sa... Siyempre gusto kong mahilangit. Siyempre, yan ang masarap. Mapunta ka sa langit. Gusto mo, ma'am? Biyaheng langit, ma'am? Gusto ko kasama ka. 150 lang. Next. Ate Chrissy, last talk. Yes, go. Dalawa lang kasi ang alam kong uri ng panahon ngayon. Mamili ka, taglandi o tagtuyot. Ay, gusto ko yung taglandi. Sino ang lalandiin mo, Ate Chrissy? Siyempre, si Pangulong please, Dagong. no. Sino pa ba? Ma'am, wag. Bakit? Wag po, Wala ma'am. kang choice. Gusto ko. Ma'am, Koya, wag po. Koya. Chrissy wants. Ati, wag The po. Chrissy gets. Last talk, Pangulong Dagong, mamili ka. Oh. Rainbow o clouds?
Actually, mas gusto ko yung rainbow. Gusto ko yung mag-slide sa rainbow. Diba? Para bongga. So confirm, Pangulong Dagong. Kasi Pangulo. I invoke my Wag. right to privacy. Awa mo na. Ate Chrissy, last Yes. talk. Go. Bagyo o banyo? Banyo. Sinong isasama mo sa loob? Alam niyo na lahat yun. Ma'am, sama mo lang ako sa Baguio, ma'am. Huwag na lang sa banyo. Kasi pag nasa loob ng banyo, magbabagyo talaga yan. Last talk. Pangulong Dagong, sino ang mas matikas at malakas? Ang DJ o ang karatista? Ayon kay Pablo Tipait. Sasabi kasi ng Pait yung Nidelas Garcia. Tipait yung siguro na. Mas malakas talaga ang DJ kaysa karatista. Why you say so? Alam mo, pag ang karatista, kailangan pa niyang buhatin ang bagay o suntukin o sipain ang isang bagay just to move it and give some force on it. Right. Ang DJ wala nang ganyan. Masalita lang yan. Talo pa yung pastor. Maliwa ka, ngaliwa din ang DJ. Kumanan ka, nanganan din. Kaya mas malakas ang DJ sa karatista. That ends our last talk. Maraming salamat, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Ako po, Idol, si Tito Buhong. Together with Ate Chrissy. Salamat kayo. Happy weekend, Ma'am Chrissy and Tito Bong. Ingat Happy kayo. weekend din. Huwag muna kayong magpapasyal. Hintayin mo yung message ko, Pangulo, my loves. Hindi na ako makapaghintay. Nagmamadali ako. Send ko ng video sa'yo. Nagmamadali ako, ma'am. Hindi ko na mahintay yan. Ingat tayo. Please stay at home. We're still in MECQ. And please do observe proper health protocols para dapat malinis sa katawan. Wear your face mask, face shield, magdala ng alcohol. Pero may naiihi sa kakatawang ngayon, Pangulo. Sino yan? Yung kapatid ni Lane Gabaw na si Esmeralda Gabaw. Naiihi? Naiihi daw siya sa kakatawa sa mga banat mo. Magdala di kag arinola di ako. Ay, dapat ganon. Pag mag-start na tayo, i-ready nyo na ang arinawala nyo. Sabi, Pangulo, wala man kaming arinola. O di doon ka sa planggana. Charo. Anyway, susunod na Emotions on I, Daddy Dong at Iska Morena. Kasama ito po si Pangulong Dagong. Nagsasabing, mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras, 12:03. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS 93.